Sa amin po mga minamahal na taga-subaybay at taga-panood ng programang ito, kami po ay nagpapaabot ng hindi lamang pagbati kundi pasasalamat sa inyo pong pagsama sa amin sa mga nakalipas na panahon. Ano po, lalo tigit sa taong ito. Pinapasalamatan po namin ang inyong pagsubaybay at sana po itong programang ito ay naging pagpapala sa inyo. Ngunit, inyo po rin po itong ibahagi. Kung kayo po ay pinagpala nito, ay ibahagi niyo din po ang pagpapala nang ang iba ay pagpalain din sa programang ito na sila po ay mapaabutan ng babala at informasyon na mga nakukuha natin sa ating programang ito. Ano po. Ngunit tayo pa rin po ay magsasama-sama sa darating na taon. Ito po marahil na ang ating huling topic para sa taong ito. Kaya kami po ay nagpapasalamat sa inyo na kami po ay inyong sinusuportahan. Ano po. Ang pag-uusap po natin sa panahong ito ay may kinalaman sa dakilang programa ng kaaway sa pamamagitan ng kanyang mga instrumento. Ano po. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo muna ay sumandaling manalangin. Ama naming banal na makapangyarihan ka po sa lahat. Diyos na mahabagin, sa oras pong ito, pinapasalamatan namin ng iyong paggabay sa amin at panguna, pakikisama sa amin at pagpapala. Tulungan po kami sa aming pag-aaral na magkaroon ng karunungan at bukas na isipan. Gabayan kami ng Banal na Espiritu. Maraming salamat po sa lahat sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Ang ating pong pag-uusapan sa panahong ito ay kung inyo pong narinig ito sa mga pahayagan, sa mga programa, ito po ay pinamagatan nating Ecological Conversion. Ano po? Ecological Conversion. Ano po itong ecological conversion na ito? Ano i-convert? Ano ito ecological? Ano po? At yan po ay titingnan natin sa liwanag ano po, ng banal na kasulatan at mga inspired writings. Ano po? Sapagkat narito pa rin po tayo sa ating prophetic insights. Ang sabi ng Revelation 17:13, "These have one mind, and shall give their power and strength unto the beast." No? Ito po ay tumutukoy sa karamihan sa mga leader sa buong mundo na kung saan sila ay magkakaroon ng isang isipan. Ano po? Pagkakaisa, kumbaga. Unity. Na dapat ang bayan ng Diyos ay hindi makisangkot, makiisa. Sapagkat itong mga taong ito ay, ang sabi ng talata, ibibigay nila ang kanilang lakas, ang kanilang kapangyarihan sa hayop. At kung makita niyo po doon, ang sabi ng banal na kasulatan, ang hayop ay tumutukoy walang iba, kundi sa kapapahan. Na ang sabi ng Revelation, the mother of harlot. Ano po? At itong mother of harlot ay may mga anak. Ano po? Mga anak. Kung kaya itong mga anak niya ay ibibigay sa kanya ang kanilang kapangyarihan at ang kanilang lakas, ang kanilang suporta, ang lahat sa kanila. At ito po ay ang mangyayari sa atin. Sapagkat ang sabi ng isang pahayagan, Pope Francis demands one world government. So, ito po ay doon nga sa ating mga nakalipas na pag-aaral na pinamagatan nating modern day Nimrod. Ito ay tumutukoy sa taong ito. Kung kaya hinihimok niya ang buong mundo na magkaisa para dito sa tinatawag na ecological conversion. Ang sabi ng Great Controversy, page 565, the Roman Church, far-reaching in her plans and modes of operation, she is employing every device to extend her influence and increase her power in preparation for a fierce and determined conflict to regain control of the world, reestablish persecution, and to undo all that Protestantism has done. Ibig sabihin mga minamahal, sumusulong, lumalago, umaasinso, itong sistema nitong iglesia ng Romano, simbahan ng Romano, sa kanilang modes of operation. Na walang iba ang pagsulong ng Sunday observance by law. Ano po? Nang sabi doon, ginagamit niya ang anumang device para
mapa-increase ang influence niya, to regain control of the world. Alam natin mga minamahal, na noong taong 538 BC hanggang 1798, siya ang may hawak ng buong mundo. Subalit, nagkaroon ng deadly wound na tinatawag, but this deadly wound ay magkakaroon ng healing. Magkakaroon ng healing. Kung kaya, ito po ay magaganap sa atin. At isa pa dito is to undo. Sabi dito, undo all the Protestantism has done. Pag sinabing undo, ibuburahin niya. I-reverse niya. Kung sa computer pa undo, ipapanumbalik mo dun sa bago mo ginawa yon. To erase your recent action. Ibig sabihin, to undo the works of Protestantism, the Reformation, and everything. Kaya ang sabi ng last day events, as we approach the last crisis, it is a vital moment that harmony and unity exist among the Lord's instrumentalities. The world is filled with storms and wars and variants. Yet, under one head, the papal power, the people will unite to oppose God in the person of His witnesses. This union is cemented by the great apostate na ito mga minamahal. So makikita natin dito mga minamahal na sa katunayan na lahat ng ito ay nasa harapan na natin, isa lang ang ibig sabihin nito, that we enter now in the last crisis of world history. Yan ang totoo. At magkakaroon ng unity. Ang sabi ng binasa natin, magkakaroon ng unity. Under one head, which is the papal power. The papal power. Kung kaya nga, ang sabi ng 1888 material, 477, the mark of the beast is to be presented in some shape to every institution and every individual. Kung kaya hindi tayo magsususpect, marami ang hindi magsususpetsa, marami ang hindi nito makakakita ng maliwanag, sapagkat ang sabi dito mga minamahal, itong tatak ng hayop, the mark of the beast, which is the Sunday observance, will be presented in many shape. Ibig sabihin, gagawin nila ito na ibang-ibang itsura na hindi mo mamalayan, na hindi mo makita ang tunay na kulay nito o ang totoong itsura nito. Katulad ng nangyayari ngayon. Itong economy, itong climate change. And it will be presented in every institution and every individual. At itong mga minamahal, ang sinasabi kanina, that these are the devices na ginagamit nitong kapapahan para isulong itong mga minamahal. May isang aklat na ang pamagat ay Catholic Power, na sulat ni Avro Manhattan. Avro Manhattan. Yan. Sabi dito sa kanyang sulat, Digital Edition Forward 2021, though it is 54 years since this book was released, there has been no real reform in the Church of Rome. Yan ang sabi niya. Ibig sabihin, sa loob ng mahabang panahon na sinulat niya ang aklat na ito, hindi siya nakakita ng reforma o pagbabago sa simbahang Romano. As revealed by the current Royal Commission investigating the sexual abuse of children perpetrated by the clergy of the Roman Catholic Church in Australia, it has uncovered a tragic number of badly damaged victims, callous cover-ups, and mere transfer of the perpetrators to new location. Ang sabi dyan, ibig sabihin, hindi talaga nagbabago ito. Kung kaya nga ang sabi ng inspired writings, Rome never changed. Sapagkat ang sabi ng Biblia, can a leopard change his spot? No. Ang sabi sa patuloy ng kanyang article, as in the previous century, the world applauded the Catholic Church had become progressive at last. Long live the Catholic Church, the latest and most energetic champion of human liberties. Result? Friends and foes who only a while before had looked upon her with suspicious hostility now rallied to her side to carry out her grand master plan.
Sino ito? Ito yung mga Protestant na nagprotesta, nagbuwis ng buhay para salungatin ang kamalian ng kanyang sistema. Pero ngayon, anong sabi? Kasama na niya. But verily, sabi niya sa underline, the Catholic Church has not changed. It is the world in which she is operating that has. And since she is the one in only true church, now perhaps even more than in antiquity, she is irreformable as ever. Ibig sabihin, hindi ito magbabago mga minamahal. Ano po? Kung babalikan natin ang kasaysayan sa kanyang ginawa. Ano? Sa kanyang ginawa na persecution, na torture, na ang sabi nga ng kasaysayan, sila lang ang nakaimbento ng mga equipment pang torture na pahirapan ka sa sobrang hirap pero hindi ka pa mamamatay. Sa tingin niyo mga minamahal, hindi ito mangyayari? Mangyayari uli ito. Rome never changed. At ano ang kanyang panukala? Grand plan, sabi kanina, ito po. Indeed, the more so tomorrow, she has determined to Catholicize a planet stultified by the purposelessness of the mounting spiritual poverty of the contemporary teeming multitudes of little pygmies busy glorifying themselves in their pawniness. Catholicize to convert. Ano po? Ito ang kanyang panukala. I-converte ang buong mundo na umayon sa kagustuhan niya, sa kanyang programa, sa kanyang sistema. Ano po? At ang sabi ng inspired writings, the whole world will be converted and in harmony with the Sunday law. They declared that they had the truth, that miracles were among them, that angels from heaven talked with them and walked with them, and great power and signs and wonders were performed among them, and that this was the temporal millennium they had been expecting so long. Ano po? Ibig sabihin, truly, totoo. It was prophesied already that the whole world will be converted. Ibig sabihin, magtatagumpay itong kapapahan sa kanilang panukala na ecological conversion sapagkat hinula na mangyayari ito na magkakaroon ng unity, mag-convert ang buong mundo into Sunday law. At itong mga vehicle, mga minamahal, that is presented to us in different shape, in different form, na hindi natin nasususpetsan, hindi natin nakikita, marami sa atin ang nadadayaan sapagkat tinatago nga nila, kinukonsil nila ang totoong issue nito. Ang problema, ang bayan ng Diyos ay sumasama dito. Ano po mga minamahal? Ito ang nagkakalungkot. Ano? Subalit, purihin ng Diyos sapagkat hindi lahat sasama sa kanila. Kaya ito po mga minamahal ay panawagan sa atin to take our sides. Ano? To take our sides. Sapagkat kung ikaw ay nagpapadala sa kanilang bandaraya, hindi mo napapansin, hindi mo namamalayan na ikaw pala ay kasama na nila because marami ang nagsasabi sa atin, this vaccination, this climate change, hindi naman ito mark of the beast. Hindi natin nakikita. But ito na yun. It was just presented to us in different shape na hindi tayo magsuspetsa. Katulad nga ng napag-usapan natin, truth with error, but there is a poison in the pot. To kill us, mga minamahal. Pero sabi ko, purihin ng Diyos sapagkat may bayan ng Diyos na hindi sasama dito. Kung kaya, this is a call for us to take stand kung saan tayo sasama sa lubhang karamihan ba na papunta sa kapahamakan o dito sasabi dito, the whole world was converted and in harmony with the Sunday law. And this little feeble people stood out in defiance of the laws of the land and the law of God and claimed to be the only right ones on the earth. So saan tayo mga kapatid, mga minamahal, magte-take sides? Doon ba sa karamihan na papunta sa kapahamakan? O doon sa maliit na pulutong na may kahinaan? Sabi nila, feeble. Pero sila ang tatayong matibay sa prinsipyo ng katotohanan para labanan sila at itong maliit ng grupong ito ang magtatagumpay sa huli. Kaya, pumili lang tayo mga minamahal. Ang sabi diyan, the time of trouble was upon us. I saw our people in great distress, weeping and praying, pleading in sure promise of God, while the wicked were all around us mocking
and threatening us to destroy us. They ridiculed our feebleness. They mocked at the smallness of our numbers and taunted us with words calculated to cut deep. Sabi dito mga minamahal, nakapalibot dito sa maliit na pulutong, itong buong mundo na nangungutya. Ang sabi dito mga minamahal, handang tumapon ng mga salita to cut us deep para saktan tayo. I-take advantage ang ating maliit na bilang. Ito ang gagawin nila mga minamahal. At ang sabi pa, they charged us with taking an independent position from all the rest of the world. They had cut off our resources so that we could not buy or sell. And they referred to our abject poverty and stricken condition. They could not see how we could live without the world. We were dependent on the world, and we must concede to the customs, practices, and laws of the world, or go out of it. If we were the only people in the world whom the Lord favored, the appearances were awfully against us. Ang problema mga minamahal, ito ang ayaw mangyari ng marami sa bayan ng Diyos. Ano po? Ito ang ayaw mangyari. Ano? Kung babasahin natin yung devotional natin ngayong taon, ngayong araw na ito, ang sabi doon, may maliit na pulutong na tatayo sa prinsipyo ng Biblia na hindi pipili ng pabor lamang at iit sa pwera ang iba para lamang makakuha ng pabor sa sanlibutan. Sapagkat ang Diyos ay nagtagumpay sa sanlibutan, tayo ay magtatagumpay. Bakit tayo sasama sa sanlibutan na pinagtagumpayan na ng ating tagapagligtas na si Jesus? Tayo ay ililigtas niya. Ang problema, marami sa atin ang walang pananampalataya. Sapagkat hindi nila kilala ang kanilang tagapagligtas experientially. Mga minamahal, ito ang nakakalungkot. Ito ang nakakalungkot. Ano po? Sa lahat ng ito, ano? Gigipitin ang bayan ng Diyos na ano pat ang sabi sa binasa natin, hindi makakabili, hindi makakapagbili. Sapagkat aakalain nila na mamamatay tayo sapagkat ang tanging pag-asa lang natin ang gobyerno, subalit mga minamahal, sila ay mabibigo. Ano po? Ang sabi ng pahayagan, Vatican News, Cap 26, Pope's call for ecological conversion rooted in common good. Social change tend to come from below. So it's about inspiring others, coming together and developing solutions as community. So the idea is to build consciousness and to act the spirit of the common good. He concluded, which is why I think Pope Francis invites everyone of goodwill when he speaks about conversion and addressing the climate change. Ibig sabihin itong ecological conversion ay nakasanggalang dito sa common good. Ano yung common good? Sunday observance by law. Sabi ko nga kanina mga minamahal. At ito pa ang gagawin niya. Ano po? Pakinggan niyo po ito. Pope Francis Laudato Si versus the Green New Deal. This, in his view, requires what he calls a profound interior conversion. At times, he calls it more specifically a kind of ecological conversion. Pope insists that the planet now requires a similar kind of conversion from its inhabitants. We must take on a less and more anti-consumerism approach to life that will lead us to transcend unhealthy anxieties caused by being trapped in consumer culture. We must also celebrate rest, especially from buying and selling by returning to a focus on keeping the Sabbath. Ano po mga minamahal? Na dapat tayo ay magpahinga at alisin natin ang ating dependence sa pagiging consumer, sa pagbibili, at kailangan natin magpahinga maging sa pagbili at pagpapabili. Ano po? Bakit? Sapagkat ang panukala nila na bigyan ng kapahingahan ang buong mundo na sa araw ng linggo, hindi nila ito magagawa. Nakita niyo po? Mga minamahal, maliwanag ba sa sikat ng araw that all of this ay isa lang ang punteriya to bring the common good before our eyes, and it is the Sunday observance by law. Yun nga lamang, marami sa atin ang hindi nagkakakita, hindi nagsususpetsa, sapagkat ang sabi kanina ng inspired writings, it will be presented to us in different shape. Kaya sinasabi, maging sa atin, sa ating pamunuan, sa ating kapulungan, sa ating mga miyembro,
Ay, hindi pa naman ito tatak ng hayop. Hindi pa naman ito Sunday law. Ano man lang ito. Ganito, ganyan. Why? Because it was presented to us in many forms, in many different shape. Ano po? At kung titingnan natin mga minamahal, dito yung nakapaloob. Ano? Tingnan niyo po yung Laudato Si, encyclical ni Pope ng 2015. Pang-anim, dun sa top right, ecological education and spirituality. Sixth, sacramental science and the celebration of rest. Ano po? At sa katunayan mga minamahal, nung petsa 14, sabi ko nga, nitong Nobyembre, ay kanila ng official na sinimulan yung 7-year action plan ng Pope, which is the 7th year is the sabbatical rest. Doon lahat ito papunta mga minamahal. Sa Sunday observance by law. At mga minamahal, huwag nating mamaliitin ito sa bayan ng Diyos. Sapagkat this is our final test. Tandaan niyo po yan. This is our final test. Ito ang magsasabi ng ating destiny. If you pass, you will be with God. But if you fail, because of no preparation at all, wala kang malinaw na conception dito, at ikaw ay nadala, hahantong ka sa hindi maganda. Kaya ang sabi nga mga minamahal nitong Vatican News, nitong spokesperson ng Vatican, Cardinal Peter Turkson, Pope Francis asked us to prepare the future, not prepare for the future. Ano po? As Laudato Si reminds us, it is time for a deep and global conversion. Prepare for the future? No. Prepare the future. Ibig sabihin, they are the one who will make the future. Ano po? Kasi may plano na nga sila mga minamahal. Ano po? May plano na sila. Ang sabi ng Great Controversy, page 588. Church members love the world. Loves and are ready to join with them. Sino po ito? Church members. Hindi ito members ng Catholic Church o ng Pentecostal Church o ng anumang Protestant Church. This is referring to the members of the Seventh-day Adventist Church. They love the world and are ready to join with them. And Satan determines to unite them in one body in the strengthen his cause by sweeping all into the rank of spiritualism. Papists who boast of miracles as certain sign of the true church will be readily deceived by this one wonder-working power. And Protestants, having cast away the seal of truth, will also be deluded. Papists, Protestants, and worldlings will alike accept the form of godliness without the power. And they will see in this union a grand movement for the conversion of the world in the ushering in of the long-expected millennium. Mga minamahal. Tandaan natin, the world, the church members, love the world. Hindi lamang tinutukoy nun yung ibang miyembro ng iglesia, but including our own members, mga minamahal. Marami sa atin, they love the world. They love the world. And are ready to join the world, mga minamahal. Yun ang nakakalungkot. Hindi nila napapansin. Ano po? Ang sabi dito ng pahayagan ng Times of Malta, ano po, under the Jesuit order. Ecological conversion also means dealing with time differently, both as an individual and as a society. We need to rediscover the rhythm of time, the alternation between work and rest with Sunday as the commonly shared weekly day of rest. Ano po? So, ibig sabihin mga minamahal, itong ecological conversion ay walang ibang tinutuko, yung rhythm of time, no? That you will work in 6 days, in the 7th, you'll rest. Ano po? A first step towards ecological conversion is to appreciate more deeply the mystery of God's creation and to respond with gratitude and reverence. At the end of the 6th day of creation, God saw all that He had made and indeed it was very good. The 7th day He rested. Ang problema mga minamahal, ang sabi ng samba, explore the rich meaning of the Lord's day and it is Sunday. Yun ang problema mga minamahal. Ano po? Na sinusulong nila itong rhythm of time. Yun nga lang, hindi nila kinikilala na ang pang-7 araw ay Sabado, kundi the Lord's Day, para sa kanila, refers to Sunday na dapat ipangilin. So, makikita natin mga minamahal na lahat ng ito, ano po, ang sabi ko nga, walang ibang punterya, kundi
ang pagsulong nitong Sunday Observance by Law. Ang sabi ng pahayagan ng Ecological Conversion, the call to ecological conversion, God saw that all He had made, and indeed, it was very good. Ito po ay hango, kung mapapansin nyo, sa Genesis 1:31. The last verse in that chapter. At kung babasahin natin ang chapter 2, no? Matapos niyang likhain ang lahat, ang sabi ng Panginoon, lahat ay napakabuti. At ano ang kasunod? Sa chapter 2, ang sabi doon, and on the seventh day, God ended His work which He had done, and He rested on the seventh day from all His work which He had done. So, dinadala sa harap nitong kapapahan, itong kaisipan, that after working, we have to rest. We have to rest. Ano po? Ecological conversion is none other than bringing before us the Sunday observance by law, mga minamahal. At ito ay nasa harap natin, mga minamahal. Ano po? Walang pagsala, walang duda. Marahil hindi lang natin nakikita sapagkat ang sabi nga, it is presented to us in different shape. Ano? Maraming devices, ano po, ang kaaway upang dalhin ito sa atin, mga minamahal. Ano po? Sabi ng binasa natin kanina, the Roman Church is far-reaching in her plans and modes of operation. She is employing every device to extend her influence and increase her power in preparation for a fierce determined conflict to regain control, mga minamahal. Tandaan po natin that after this, persecution will follow. Mga minamahal, this is a call for us to prepare ourselves spiritually, mentally, intellectually, and materially, mga minamahal. Ano po? Papunta na tayo doon. Hindi na magtatagal, mga minamahal. Hindi na magtatagal. Ang sabi kanina ng propesya, this will happen. There will be a universal conversion into Sunday law, mga minamahal. But there will be a small number of this feebled one na sasalungat dito at ito ang mananatiling bayan ng Diyos. Mga minamahal, ito ay panawagan sa atin to take stand. Bantayan natin ang ating sarili at tingnan natin kung saang grupo tayo nakatayo ngayon. Kasama ba tayo doon sa lubhang karamihan na sumasang-ayon sa mga bagay na ito? At hindi nakikita at tayo ay umaayon lamang, subalit papunta tayo doon sa conversion na yon? O tayo ay kabilang doon sa maliit na pulutong na sinasalungat ito, nagpuprotesta sa lahat ng ito, sapagkat alam natin na ang lahat ng ito ay papunta sa pagsalungat sa kalooban at kautusan ng ating Panginoon. Sana po, itong ating napag-aralan, mga natalakay, ay magsilbing gabay sa atin, hamon, liwanag, katotohanan, upang maging ating kalakasan na sa araw-araw sa pagpili natin, lagi nating pipiliin ang kalooban ng Panginoon. Sikapin natin na mamuhay tayo sa ilalim ng Kanyang biyaya at higit sa lahat, hanapin natin ang Kanyang presensya na sumaatin, mga minamahal. Ano po? Sumaatin. Siya lamang ang tanging pag-asa natin upang gabayan tayo. Ano? Umalis tayo sa estado ng pagiging Laodicea. No? Na very sufficient, self-sufficient, but blind. Hindi natin nakikita yung mode of operation ng ating kaaway na pinipresent sa atin in different shape sapagkat tayo ay bulag, mga minamahal. Yan ang katotohanan natin. Subalit hingin natin sa Panginoon na buksan ang ating mga mata spiritually na makita natin ang mga pandaraya, paniling lang ng kaaway at masabi natin na totoo ngang napakabuti ng Diyos at aking pinagpapasyan sa aking sarili na ako ay mananatili sa ilalim ng kapangyarihan ng Panginoon bagaman itakwil ako ng sanlibutan. Hindi man ako bigyan ng pangangailangan ko sapagkat ako'y naniniwala na hindi ako pababayaan ng aking Panginoon. Sana po ito ang ating maging kaisipan, mga minamahal, habang may panahon pa. At ito lamang po ang may iwan namin sa inyo, na sana'y pagpalain tayo, pangunahan tayo ng Panginoon, gabayan tayo sa ating mga pagpapasya, sa ating mga pagpipili, upang tayo
ay patuloy na lumakad sa daan sa kaligtasan. So sa muli po, maraming salamat na kami inyong sinamahan, sinuportahan, at sana po'y tayo muli magkita-kita sa susunod na taon upang patuloy pong pag-aralan ang mga panukala ng Diyos at tayo ay magsama-samang lumakad sa daan sa kaligtasan papunta sa kanyang kaharian. Ang pagpapala nawa ng langit ang patuloy na sumaatin ngayon at magpakailanman.